Ayan, bye. Alright, si Ayon naman po yung mag-i-slide ngayon. Si Poging Ayon. Pure white. Yan, sa mga gusto magpa-slide yan, comment down below or kontakin nyo po si Sir Jeronico Villanueva. Yan, nandyan yung Facebook niya. Pa-send na lang yung video mamaya sa tao. Sige po. Ala, tumigas agad ata. O, hindi si Boy kinok yan. Lapit na yung konti, maitim siya. Yun guys. Maitim, hindi kita. Patunin po. Negra guys. Negra. Wait lang, Tama lang po, parang maliit yung ari niya. Lambot sir. May ganun yung talaga sir, babae, maliit. Yung Belgian na nista ng aso namin, grabe liit, kawawa. Bilis. Ay, malambot, lintik. Pero wait lang. Naiihi ka pa ata. Malambot yung ulo. Lambot yung ulo guys. Parang ulo ni Bon. Lambot Bon. Parang damit ko yan Bon. Ulo. Ayan, ganyan damit ko kuya. Then binigay sa atin. Wala na tayo. Ayan na, tinawa mo na lang. Blood Guys. test ko. Black lights, black pug. Hindi makita oh. Ganun siya. Sir, patong mo na lang sir. Malambot yung titi niya. Para makuha na kaagad natin yung tigas ng titi niya. Ay. Maliit. Titi niya. Yeah. Main base po ito sir. Sabi talaga ito. Kaya talaga po. Alright. Ayan, condition sa tanggal sir. Ito pa. Ang lambot to eh. Ilan po guys. Patigasin na natin. Dika. Masyado kong excited ata. Kainin mo muna sir. Malambot na masyado yung titi niya. Ulit. Nahuhugot. Ay. Pero grabe ang pangumpang sir no? Pangumpang Pero may ulo ng titi niya sir oh. Parang lupay-pay. At ganyan titi mo ngayon. Wala. Lupay-pay yung titi niya. Nga. Lupay-pay titi mo ngayon boy. Yan na topic check. Prog check. Pink naman sir. Yan. Mint. Malit lang, sobrang liit. Sige nga sir ulit. Lakalin mo. Saan to sir? Yan yung black dati. Bakit? Kasi yun talagang kinakuha niya. Sabi ng vet, wala na. Tira niya pa rin. Kung gusto mo progesterone, sabi. Kahit ay progesterone, ipagstad ko na lang siya para kung may backstad naman, sabi.
Kasi pag progesterone, magkano din? Mga 1,000. 1-3. Oo. Tigasin mo na sir eh. Kaya yung inaasahan niya na backstab talaga eh. Right. Hindi na siya tumikinap. Sabi na Mama, dito. babago din pala. Pumiram pa rin konti. Ayun. Okay. Na talagang sakit ata ng pag yan. Oo, minsan sa pagkain. Pagkain ko sa. Ito ang issue ng pag skin talaga. Parang bulldog din sir. Lahat ng mga bulldog sir. Oo, dito rin yun. Diba? Opo. Lahat ng bulldog, ganyan ang issue. May pamilya pa rin ng mga bulldog to mga to. Tapos issue. Ito hindi bulldog. Ito matangos ang ilang bulldog. Kung talaga. Askal to, askal. Yung pag. Hindi naman pangoy masyado yung ilang to. Sakto lang naman kasi sinurang na to. Poodle. Pogi pa rin. Alright guys. Yun. Yeah. Ayun, check. Rog. Rog, check. Patuloy ka na siya. Katapos dito. Tapos uwi tayo. No. Kunin natin si Mesita. Kaya muna tayo. Ah. Ay, mag-shoot pa tayo ng building sa ano pala siya. Diretsuin na natin yun. Diretsuin na natin para wala nang balik-balik. Yan, yan, yan. iPhone. Halino ko yan. Ay, pogi ako dyan. Ayun. Yung balbas siya eh. Isang paiga nga sir. Eh kulay black din yung balbas niya. Rock na yung babae. Ayun. Kumikinat pa rin siya ayaw. Bigo na lang. Yung jet ko na lang. Alright. Nagkakuskus na yun eh. Si Dilson. Ba't ang putang minangkarga mo? Hindi naman. Ha? Baka naiihi. Ayaw mo lang. Mamaya na. Mabal natin mamaya. Samahan mo pa ako dito yan. Dito kayo. Gusto ka dito ah. Mahilain. Kaya naman sa style mo eh. Kabuo na eh. Kumigidyot ka pa rin. Eh. Dito ah. Nakataya ko siya. Sino? Dilson. Mamaya na ah. May isa din yun. Alas show sir. Baba mo sir. Saka tumakbo na, pumunta ng 3 bundok. Paghulin mo, hanggang doon. O, konti na pumupunta doon sa Oo, hindi Dati, kaya. punong-puno. Dati, sa Baguio sila ngayon. Bagyo na ang destinasyon ng mga bikers, no? Lamig kasi. Init kasi. Halos wala na rin nagbabay. Wala na. Nung unan lang yun, naman. Nagbayad ka na. Ilang transpo. Pandemic. Hindi pa. Itapos na rin Christmas party dito sa... Ay, sir, patay mo na nga, sir.